Isang araw na naman para sa tagisan ng galing at talas ng kaisipan. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! At ang ating on-the-go player for today ay si... Ashley. Okay, Ashley, ano ang favorite subject mo? ESP po. ESP. Okay, bakit ESP? Kasi po dito po natutuhan ko paano tumulong sa kapwa at sa kagumalang po. Okay, o sige. Pero dito sa mga nandito subject, ano ang favorite mo? Ano po, AP, ESP, Filipino. So, favorite din niya ang Araling Panlipunan at Filipino. Okay, sige, sana ay namakuha natin. Roll the dice. Okay, sige, ito yung... Okay. Ashley, go na ka na ba mag-knowledge on the go? Go na go. Go na si Ashley at ito ang question ko for you. What do you call two or more lines that intersect at a 90-degree angle? Letter A, parallel lines. B, intersecting lines. C, perpendicular lines. D, incidence line. A. Letter A, parallel lines. Okay. Ashley, ang tamang sagot ay letter C, perpendicular. Okay lang yan. Alam mo ba, perpendicular means at right angles. A line meeting another at a right angle or 90 degrees is said to be perpendicular to it. Pero kahit di mo nakuha ang tamang sagot, meron ka pa ding prize mula sa Knowledge on the Go. Thank you po. Ayan. Oh, kaya ngayon pa lang, mag-aral na kayo mabuti at humanda para sa ating next na Knowledge on the Go episode. Tagisan ng galing yan. Kaya samahan niyo ulit ako next time. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! Basta bagong kaalaman, dito malalaman yan. For more Knowledge on the Go videos, subscribe to Knowledge Channel.